What's up mga lods? Pahabol ko lang yung hindi ko na ilagay dun sa video natin kanina, no? So, ito pong mga tips na gagawin na ibibigay ko ay napakalaking tulong po kung kayo magme-medical na sa abroad, kung papuntang abroad, no? Yung kahapon yung na-experience ko. Kasi isa po dun sa pinakamahirap pagdating sa medical papuntang abroad, lalo na kung sa Samsung SDI kayo. So, itong tips na to makakatulong sa inyo ng malaki. Mahigpit kasi sa Samsung pagdating sa hearing test. So, yun yung na-encounter ko kahapon. So, isang-isa na lang, yun na lang talaga yung kulang sa medical ko kahapon. Muntik pa akong bumagsak. Buti pinabalik ako ni sir nung isa. Sabi niya, balik ka mamaya. Linisin mo yung tenga mo kasi mali daw yung naririnig ko. Doon po kasi mga loads, maglalagay ka ng headset sa tenga, laking headset, and nasa isang kulob lang kayo na kwarto. So ang nangyari kasi, may electric fan dun sa kwarto, tapos ang naririnig ko talaga yung ingay. Naririnig ko yung sounds dun sa labas. May nagsa-sound trip ba dun sa office, dun sa medical. And sabi niya, Sir, wala ka ba naririnig? Kinatok niya yung yung kwarto. Yeah. Sabi ko, meron sir, no? May naririnig nga akong music eh, sabi ko. And sabi niya, music? Wala nang music. Akala ko nag-hallucinate lang ako. Yung pala may music talaga sa labas. Di nag-try kami ulit. Ang narinig ko naman siya. And sabi naman ni sir, kaya pinalabas niya ako, mali daw naririnig ko. Siguro doon po kasi sa hearing test is kapag narinig mo yung beep sound sa left ear mo, tataas mo yung left hand. Pag sa right hand naman. Siguro ang nangyayari, akala ko nasa right, itataas ko sa right, yung pala nasa left ear yung tumunog. So mali daw. Di pinalabas nga ako. Muntik na akong mawala ng pag-asa kasi doon daw talaga may bumabagsak. Pag bumagsak ka doon, talagang cancel ka na, deny ka na sa Samsung. Di muntik na akong mawala ng pag-asa, guys. Buti na lang nakita ko si sir, yung isa, napakabait. Yun na shout out kay sir na tumulong sa akin kahapon. Ang sabi ko, sir, pwede mo humingi ako ng tulong. Talagang sinabi ko na eto na lang po talaga yung pag-asa ko. Kailangan ng pamilya ko tong trabaho na tong ina-applyan ko. So siya po yung nag-assist sa akin. So another sir doon sa sa clinic. Yun, siya na nga po yung nag-test sa akin, then pinatay niya yung electric fan doon sa loob. Kasi talagang maririnig mo. Kahit po yung tibok ng puso mo, yung paghinga mo, yun ang maririnig mo. O kailangan talaga focus ka doon sa pakikinig. Kasi napakahina po nung sounds, nung beep sounds na abangan mo. So, yun nga, tinulungan ako ni sir, pinatay niya yung electric fan. Yung sounds, yung music dun sa labas ng pinto, buti tumigil na nung oras na nag-retake ako sa hearing test. So, ang kinalabasan nga po is mukhang okay naman. Pasado na ako sa hearing test. Then pinasa na namin sa taas. So, antayin na lang kami ng result dun sa medical na sana okay naman. Pero